Hello mga ka-ANNEsss! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang! Yay! For today's video mga ka-ANNEsss, sasagutin ko ang mga questions or mga nag-request na gusto nila ng mga hosting tips. Since nandito tayo ngayon sa events place, kakatapos nating nag-host, ayan, nag-pack up na ang mga bagay-bagay. Pero kanina na-assess ko na yung place. Isa kasi sa mga consideration, mga ka-ANNEsss, is yung place. And luckily, good naman itong place kasi wala siyang wall. Gaya ng sabi ko kanina, yung video, ting! Singit. Alright mga ka-ANNEsss, so when hosting an event, isa sa pinaka or isa sa mga crucial part is how will you engage your audience to the program, to you. And masaya ako kasi wala silang mga poste sa gitna. Though, ang problem naman here is pahaba nga siya. So I think yung mga bandang nasa likod, I think mahirap nang i-catch ang kanilang attention. So there, siguro mas maganda pag meron, mas mahaba pa siya, mas palapad pa siya ng mga isang ganito pa para okay. But it's a challenge for host like me to do the job. So syempre dapat mas exaggerated yung inyong galaw. Pag ganito, pwede kayong maglakad sa gitna and then punta sa likod. Another thing is your audio. Yung audio, yung music, medyo pang TikTok mga ka-ANNEsss. So, parang kailangan yung improve. Yeah. Congrats sa newlyweds. Kanina pa natin. Ayaw ko silang stressan kaya magsusolo na lang tayo. What else? Yun, another consideration, you have a good, dapat good yung sound, quality ng sound. Good naman yung quality ng sound dito sa Avelino Grand Pavilion. It's just that I think yung choice of music nila mga pang TikTok mga ka-ANNEsss. So hopefully mas may mga songs silang playlist na mas maganda or mas angkop sa event, which is wedding. There, that's the two major consideration nyo when hosting. Another thing is of course your script. Huwag kang mag-rely 100% sa script mo mga ka-ANNEsss. Dapat lagi kang observant sa nangyayari sa event, sa mga tao and everything. So tignan mo kung ano nang nangyayari sa kanila, kung ano yung mga reaction nila and everything, and ad-lib ka doon. So dapat observant ka, ka-ANNEsss. Okay, fourth, Fourth, dapat memorize mo ang pangalan ng celebrant. So this time, ang celebrant natin is si Julo. Wala na sila yun, dumaan kanina. Julo and Lady Shane. So dapat sila yung una mong ma-memorize. Last is, of course, you have to come prepared. Dumating ka ng maaga. I came here 7 kasi it's my first time to be here nga. So dapat inassess ko yung mga bagay-bagay kung ano nga ba. So yung mga challenges na pwedeng mangyari along the way. So dapat maaga ka. I came here 7 and the program started at 9. Ang aga. Pero pag alam ko na sana tong place, perhaps dumating ako ng 8:30. Ganon. 30 minutes allowance is okay mga ka-ANNEsss. Yung 2 hours, medyo OA yun sa haba ng pag-aantay mo. Pero okay naman kasi nag-enjoy naman ako seeing the place. And napanood niyo naman yung aking mga review sa Grand Pavilion, Avelino's Grand Pavilion.
So, that's it mga ka-ANNEsss. Pag meron ka pang mga questions, comment ka lang sa baba. And for more hosting tips at sa mga events place na pupuntahan pa natin, i-assess natin kung ano yung pwede pang i-improve. So, keep on watching my channel. Thank you so much. Like, subscribe, and share!